Hello mga subscribers, muli si Modero Magkiping 2. So this is the updated therapy of our finishing touch stroke patients na nakakalakad na nagagawa niya na yung mga bagay pero yung kanyang left hand na lang ang ating problema sa kanya. So this is the updated therapy of our stroke patients. Ito ang gulo. Ito po tayo sa Tabuan, Araya, Pampanga. So as you can din yung aming programang gawin sa kanya. So God bless all you guys. Special shoutout nga pala sa Just Mobile na pagkakaki sa inyong mga tropa dyan. Thank you for the invitation sa inyo. Pero magkipin to. Guys, God bless you. Yan. Wait ka, siyempre. Mag-Lord ka na. Lord, maraming salamat po, Lord. Dupurin ka namin ang mga sinasabi namin. Walang kasalanan. Siya dengan membeli pengalaman yang lebih tinggi dan experience siguro ko dito kaya balik ko pasal bila siguro siya man sa amin siya pangalaman sa mga tao ng sila maniniwala ko sa pagkaji yung pinagaling sa pangalan ni Jesus. Pero ano yung pasal na mga dito ba? Gagawa. Pamangad eh. Ito. Balik eh. Ya, luna kan ya? Buat gue depan ya? Tidak bahasanya ukuran ya? Tahu cik, depan ya? Over 80, 120 over 80, ang pulse mo 65 sa Siapa dah?
May ito pa rin, kasi ka. May din na. Siya. Ha? Terus siya kain, ha? Hey! Paano na rin? Paano? Paano na rin? Manita ka na? Sayang sabi ko pera eh. Sana yung panahon na dapat eh. Sayang sabi ko. Ya, wala magkagalingan ko. Wala akong mag-therapy. Pero kung ko lang, ay managawa niyo ba? Wala, wala. Next time, iba yun. Terus ko pa, pera mo rin. Itri. Tiga. Wala ka pa. Maganda ka niya, 70. Kasi mas pag-struggle ka. Si Pesera, kalbo na, may linggo. Kalbo na. Hindi, dapat kayo magsara. Sa ba na pasarado na yun? Lalawari ka doon naman ito, bulan. Asko? Tayo. Maria. Nakulit. Mary. Yan na yun. Well, ako nakakakulit eh. Kaya yung body ko yung bubble perception. Miring ako eh.
alaga ka, kanyang ka. Kaya rin. Jadi mo ako ganito. Pwede na parang 16 parang parang. Hindi. Dua lang po dito sana. Pag meron niya, pati ang marapat. Ginawa ka. Tingbatas na. Yan. Gimana sih maganda? Oh. Cuma sih. Siyempre, kung kaya, isina na kung tayo.
Tingin ka kali yung basa, yung iba na yung basta. Mabibiya, mataya ka. Sabi ko kasi, Gagalo ko sa susuban na rin. Babae na rin. kaya Hindi na ka rin. Hindi na. Kung sila ang gagawa, eh. may pinahigay. Gaya ka rin. Saka kaya ito, ano? Iwadin, eh. Doon mo mga upuan lang guys. Ito na. Wala kayong mga bed massage sa bahay. So upuan lang talaga. Yung laro ko, sasakto yung laro ko. Sige, sini bilis mo. Ano yung practice? Ngayon din eh. Oh, sige. Ano na kawali ka? Lindo. Karakal nga rin, kabar. Ya? Diba? Hindi nga tamo. Huwag na Kasi ano ba yung piling napangan ba? Inari ang mamutang-utang kami ko. Ito, mapana ko yan ito. Pinakasal ko pa. Ano, masunin. Ito kaya na yun. Hindi pa ba? Hindi kami dito eh, 7 years. May mga sakit. Sakit again. Sige, kaya, sabi ko. Shuffling to. Ayun, ano, bagyo. Abang yun na. Sige tayo. Tao. May tawa magsisig sa harta. Sino ba na kama? Nakamana ako na pa na. Wow, mabay tax. Si mabay ka tax gobyerno. Nabega ka rin. Cuatro horas no horas One. matas. No, sulit ka. Bigyan kita niya anak mo.
sa ilog. Wala, manok yung... Manok yung metan. Maganda lang po ni Namal pa tayo natin. Good. Babag ka niya ka sa'yo. Yung betong palmi ko na eh. Parami. Yung ko rin, straight na. Oh. Ano na? Saan? Bigyan na? Mas ba? Ay, sabi ko niya. Nababaya ko itong dating bubong. Pilas niya. Sabi. Hindi ako pinapunta. Namumurag. Samantala. Kasi nagtagay.
Yan guys, tapos na yung actually chair massage stroke therapy ng mga kay stroke patients ko rito dahil wala kaming bed dito po sa kanyang therapy. So, mas maganda raw itong upuan. Lahat ng peso nandun. So, matagal ito, mga 50 minutes itong ating digital therapy. So, isang muli po si Rodero Magkeping 2. Dito po tayo ngayon sa Camboan, Rayat, Pampanga. At ito ngayon po ay October 20. So, this is the updated therapy of our stroke patients. So, Reto Angulo, sa kanyang pamilya, kamag-anak, shout out. Yan. At sa lahat po ng nanonood sa akin sa akin po to. Sa inyo po lahat, God bless all you guys. Ayan, at sa hindi na nakapag-subscribe, please subscribe our YouTube channel para mag-update po kayo sa ating every stroke vlog natin na